Good morning, I'm Jess De Los Santos. This is a special coverage of the coronavirus crisis using the combined forces of News 5 and Signal TV's 1 News, Radyo 5 and 1PH. Dinipensa ni Senador Coco Pimentel ang desisyong samahan sa ospital ang kanyang misis kahit pa may sintomas na siya ng COVID-19. Para sa detalye, nagbabalita live si Mean Los Baños. Mean, anong huling sabi ni Senator Coco? Alam mo, Jess, kaliwat kanan talagang pambabatikos ang inaharap ngayon ni Senador Coco Pimentel dahil nga yan sa kanyang pagbisita sa isang ospital nitong Martes ng gabi kahit pa may mga simptomas na nga siya ng COVID-19. Kinalaunan ay nagpositibo nga siya sa nasabing sakit. Making ang Makati Medical Center naglabas ng pahayag na sinasabing irresponsable ang ginawa ng senador na pagbisita sa kanilang ospital kahit pa may sakit na pala siya. Kahapon nang ipahayag ni Senador Coco na lumabas na ang resulta ng kanyang COVID-19 testing na ginawa sa kanya noong nakaraang Biyernes at ayon nga rito, positibo siya sa coronavirus. Maraming nagulat sa anunsyo ng senador pero kasunod dito ang mga text message na nagpapahayag ng galit sa kanya. Tanong nila, bakit pa raw pumunta si Senador Coco sa isang ospital noong Martes ng gabi para ipa-admit ang kanyang may bahay na si Catherine na nakatakdasan ng mga kahapon ng alas 7 ng umaga. Kung isa-isahin natin, Jess, yung timeline mula sa paliwanag ni Pimentel, makikitang sa pagitan ng alas 6 hanggang alas 7 ng Martes ng gabi nang dumating daw ang mag-asawa sa ospital para sa nakaschedule na panganak ni Catherine. Alas 9 naman daw ng gabi nang kumpirmahin ng RITM sa pamamagitan ng isang tawag na positibo si Pimentel sa COVID-19. Sabi ni Coco, agad siyang umalis ng ospital matapos sabihin sa doktor ni Catherine na ang masamang o ang malungkot na balitang ito. At walk out ang terminong ginamit ni Pimentel dahil di raw totoong nag-ikot-ikot pa siya sa ospital gaya ng lumalabas ngayong balita mula sa mga umiikot na text messages. Mismo ang may bahay naman ni Senador Coco na si Catherine ay nagsabing hindi raw totoo na pumasok sa delivery room si Senador Coco dahil nung gagawin pa lang daw ang stress test na tinatawag kay Catherine sa examination room ay di na raw pinayagan ang sino mang bantay na samahan siya. Ayon din kay Catherine, ilang linggo nang naka-self-quarantine ang senador at nagpa-practice din daw ito ng social distancing. 10 araw na rin daw silang hindi magkasama sa iisang kwarto sa kanilang bahay. Samantala, noong Martes lang daw talaga sinamahan ni Senador Pimentel si Catherine sa ospital dahil excited daw ito sa panganak na nakaschedule nga sana kahapon ng alas 7 ng umaga pero pinadelay na muna ito. Dinelay ang cesarean procedure ni Catherine dahil nagsagawa muna ng swab test sa kanya bago siya payagang manganak. Ayon kay Senator Pimentel, nasa RITM pa ang sample at ngayong araw ito lalabas. Samantala, itinanggi ni Pimentel na personal sila ang tinulungan ni Health Secretary Francisco Duque para makakuha ng kwarto sa ospital. Giit ng senador, tinawagan lang siya ni Secretary Duque kahapon ng umaga dahil tinanong siya tungkol sa kanyang kondisyon. Pero gabi pa lang ng Martes, naka-admit na si Catherine. Samantala, just tinawag ng Makati Medical Center na irresponsable at tila walang pakialam daw si Pimentel sa kanyang pagsuway sa protocol ng quarantine. Bago kasi siya pumisita sa ospital, nakaranas na siya ng ilang simptomas gaya ng ubo, lagnat, sore throat at pananakit ng katawan, kaya nga raw pinayagan na siyang magkaroon ng test mula sa RITM nung nakaraang Biyernes. Ayon sa Medical Director ng MMC na si Dr. Saturnino Javier, nakadagdag pa si Pimentel sa bigat na dinadala ng ospital ngayong na-expose sa kanya ang health workers na nagtatrabaho doon. Posible daw na kailanganing i-quarantine ang ilang health workers na nakaharap ni Pimentel nung Martes ng gabi, kaya mas kukunti pa raw tuloy ang tao nila. Samantala, Jess, napapasok lang yung bagong statement ni Senator Coco Pimentel at paulit-ulit siyang humingi ng paumanhin sa Makati Medical Center. Inulit din niya ang dahilan kung bakit siya naroon para nga daw samahan yung kanyang mga anak na misis. Humihingi raw siya ng tawad sa management at staff ng MMC at wala raw siyang intensyong makasagabal at makapanghawa ng sakit. Ipiniliwanag din ni Pimentel na sa kaunting oras na nasa loob siya ng ospital, wala raw siyang ubo o lagnat at nakasuot din daw siya ng face mask at gloves. Hiling din ng senador na alagaan daw sana ng ospital ang kanyang mag-ina. Kahit pa sinasabi ng ospital na lumabag siya sa protocol ng self-quarantine, wala raw siyang intensyon na gawin ito. At na-realize daw niya na sa pagpunta niya sa MMC ay naging dahilan ng takot ito sa mga frontliners na nagtatrabaho para sa kaligtasan ng lahat. Bukas naman daw ang senador na makipag-usap sa MMC at humihiling siya ngayon, Jess, ng pangunawa. Bigyan din daw sana siya ng pagkakataon na makarecover din muna sa sakit na dala ng COVID-19. Jess? Okay, meron na ba tayong narinig mula sa mga kapwa senador ni Senator Coco Pimentel, reaction nila hinggil nga doon sa nangyaring insidente? At the same time, is this something that they're also willing to look into? We've already heard from the DOJ, sabi nila they cannot really investigate unless somebody files a complaint. Is this something that at least our legislators are willing to look into?
Hindi ko alam kung nakita mo rin yung sinasabing listahan daw ng mga posibleng kasong kaharapin, ano? Kasama na nga raw dyan yung ethics na pwede niyang nilabag daw bilang isang senador na alam niyang may sakit na siya pero pumunta pa rin siya sa ospital. Pero hanggang sa mga oras na ito, wala pang sagot ang liderato ng Senado at hihintayin natin yan sa maghapon kung ano man. But dahil nga sa ngayon, ang hinihiling talaga ni Senator Pimentel ay bigyan siya ng pagkakataong gumaling at sana makapanganak ng maayos at ligtas yung kanyang asawa. Sabi nga niya, sana daw itratong professional na parang normal na pasyente yung kanyang asawa sa MMC. Alright, maraming salamat, Mean Los Baños. Rizal Governor Nini Ynares joins other government officials who have tested positive for COVID-19. In a Facebook post, former Antipolo City Mayor June Ynares III says his mother might have contracted the virus during her visits to Rizal residents. The former mayor adds that the governor is in stable condition. Her husband, former Rizal Governor Ito Ynares, is also under quarantine. As of Wednesday, Antipolo City alone has reported 9 confirmed COVID-19 cases. The San Miguel Corporation increases its ethyl alcohol production to 100,000 liters per day. That's to help the country's fight against COVID-19. SMC targets to further serve frontliners, cities and provinces in need of disinfectants. President and COO Ramon Ang confirmed that all of their facilities are working round the clock to produce ethyl alcohol. Currently, the company has donated almost 30,000 liters of alcohol to 77 hospitals throughout Metro Manila, as well as other government and vital institutions. Ang added that this is their company's way to thank all frontliners in the COVID-19 pandemic. Meanwhile, 4 people involved in hoarding and selling overpriced alcohol online were arrested in Pasay. The suspects fell in an entrapment operation led by the Pasay City Police. Seized from the group were 500 bottles of 500 ml alcohol. They are selling it for almost 200 pesos per bottle. The suspects, together with the evidence recovered, were turned over to the Pasay Station Investigation and Detective Management Branch. The World Health Organization reiterates its call for virus-stricken countries to be aggressive in responding to the COVID-19 pandemic, and among the ways is imposing lockdowns. The agency recommends 6 key actions to affected countries. First, to expand, train, and deploy public health workers. It also asks global leaders to come up with a system to find every suspected case at the community level. Another key is ramping up the production and capacity of testing. The WHO also advises countries to identify and equip designated facilities for COVID-19 patients. Countries are also advised to develop a clear plan and process to quarantine contacts. Lastly, the WHO urges governments to refocus on suppressing the virus. And that's the latest on the enhanced and expanded community quarantine in Luzon. For more updates, follow News 5, The Philippine Star, and Business World Online. I'm Jess De Los Santos, BR1 News.